Okay, July 1, 2022. Nandito tayo sa Tubigon, Bohol, Philippines. Okay, ito ang BQ Mall ng Tubigon. Sa unahan tayo. Punta natin. Okay, ito ang Alturas Mall ng Tubigon rin. Okay, dalawang mall ang Tubigon. May dalawang mall sila dito. Okay, ito ang plaza nila. Ito ang nawala ang markang I love you I love Tubigon. Nasira sa bagyong ulit. Ito ang kanilang simbahan, ang San Isidro Labrador. Okay, mga kaigsunan, ito ang kanilang simbahan at saka sa gilid ang kanilang paralan, ang Holy Cross High School. Okay, nandito ang kanilang McDonald's. Mayroong McDonald's dito sa tabi ng Alturas. Kung galing kayo sa Alturas, gutumin kayo, punta kayo sa McDonald's, kakain kayo, busog. Okay, dito, dyan sa may palengke sila. Okay. Ito ang kanilang gym. Malaking gym to sa isa sa mga malaking gym sa Bohol. Okay, ito ang kanilang palengke. Dito tayo papuntang Ceres Terminal. Kung gusto mo pumunta ng Tagbilaran galing dito sa Tubigon, okay, meron silang terminal sa Ceres Liner, St. Jude Transport. Okay, dito may tricycle. Kung gusto pa mag-iikot sa Tubigon, mayroong dami silang tricycle dito. Okay, dito kayo sakay sa front ng kanilang public market. Itong public market nila, kita nyo, market din nila ngayon. Mas marami-raming tao ngayon kaysa ordinary day. Okay, punta tayo sa loob. Tingnan natin kung meron bang murang binibenta dito. Isda, mura dito ang isda daw, sabi-sabi. Galing sa ibang Dagan halin gaw? Okay, dito tayo. Dagan halin? Ha? Ako ning agaw nakita ang nagimi diri. Ako kalaki. Wa to mo pangsyon na to ang kuan. Yala madto ko sa inyo gaw. Okay. Market din nila karon sa Tubigon na ako diri. Sulod ko diri sa mga baligyaanan. Okay, pila kamuti, madam? Pila kamuti ni mo, ma'am? Pila kamuti? 40? 40 ang kamuti. Saging! Brato ra, 25. Ano din, guwapa po. Karing mga maot ang naong, moy. Maot, mura di pong tao. Maot ang naong, brato, guwap. Mga ano pang Tagalog sa buwan. Dried fish in English. Okay. Dito tayo sa daming dried fish. Okay, may ano dito, salted fish. Tuyo ata ang Tagalog ng dried fish. Okay. Sagol, may mani pong baligya diri. Sagol ni ilaha diri. Yung presyo ani mangutan nata. Pila ning buwan nimo bratong to buwan ni madam? Sariyang Kana 140. 140 morning 140 diri. Tabang kuno ni. Okay. Balik ka kuan. Anya, palit ko na anya. Okay. Diri ta padayon. Pala saging sago-sago lang baligya diri. Saging daghan diri. Di apoy tindira nila nang ilang piling daghan halin. Okay. Tanawan na sa vlog na ko sa Apang Lunanon nakita ka dito ning. Okay, dia mga buwa diri. Okay, daghan na buwa diri oy. Kidney may kontra ni. Dapoy itlogan diri ta sa itlogan. Mao ni presyo sa itlog. 5, 6, 7, 8. Why 8 5, 7 ra ko to 50 dagko ang puni itloga di ayo. Why 5? Dia pa 5 dai.
Tagaluon mga nagwayabay no? Tagaluon ka? Tagaluon ka? Ha? Vlog ni vlog. Vlog ni vlog. Way problema ni kung musikat ka ni wag musikat ta. Okay, apang luna no nakita nyo diya ang vlog ani. Kasan unsa ni ilang bugas barato ba para sa kalapi. Okay, 39, 35, 41, 37. Way tag 18. Tapos, Ha? Papa, oh, skalapi na ana pero right klase ito. So lamin nindot ko ni klase. So ang ilang kinaminusan sa presyo yung kinaminusan 33. 30. 30 na pa 30? Oh, kani 30. Mo ni 30. Laon man mo, di na mawi laon. Laon mao na no. 30 ang laon diri. Okay. Kuan sila ahead sila presyo diri gamay. Kaya ang laon sa kalapi na may 24. 24. Oo. Ada kan tipasi ito? Ada kan tipasi di kuno 24. Kenapa jadi sila 18? Dito. Ha? Amo ko ana. Okay naman makaon na po pero murag lagom-lagom lagi. Oh, makaon pag yapon. Pila kilo ang basadong? Oh, benching. Ako na usom na yun. Di benching ko. Okay, 30 daw ko no. Benching ko to ganiya karon 30 na siya. Kaning kuan gabi. 30. Okay. Tapi tanaman diri oh. Tanaman. Sa maning tanaman ali beligya ni Miga. Pila poy kanang dako, pila po na. Kana. Kani. Ha? Sa mga na? Green interior. Imperior? Interior. Imperior. Kaning gagmay, tagpila na. Depende. Hindi asa may kinabratuhan na nimo. Pila po na. Kana. Kamo ni brato? Pila po na. Brinti brato ra. Apil way kaang no. Ang mahal ani nga kinamahalan po lasa man. Kani may kinamahalan? Pero 500. Wala hangyo na. Di mo tanan ako. Ayaw na po hangyo kay wala hangyo na no. Apa sa kay 500 na. Kaning ani nga simple naman ni naam ni daghan sa kilid. Pila po ni ngani? 100 po nga na. Uy. Wan buhi na siya no. Kani silingan ani, murag lami po ni. Interior ni nga dual Pila po na. 300 na, 250. Sapi gid ning mananong tangani no. Dagan po malit diri mo. Gamay. Ha? Kamera? Gamay. Sige. Ay, way mga babuyan diri. Ko dia ta diri sa isdaan nga. Dagan. Nanguli ada mga isda na miligi isda diri dai. Dagan miligi isda diri nga ganihan no. Sila nanguli so di na kinilo tinapok na diri. Ha? Tinapok na o kinilo gyapon. Inilo. Sa gikan ni mga isda. Ha? Nabangga. Ay nabangga ni katong uban nanguli nabangga pa to sila. Oo, ako pa. Siya nga mamabti na. Pila pa kilo na? ano? Ha. Ha? 70. Uy. Katong uban yung nanguli mga brato pa to sila beliya. Bet siya nga. Sige, kaya mo na utuhan mo bukan ni. Na 50 ra ni oh. Nakari diri kani sila 160. 160. Kana 50 pa na kana. 100. Kani 180. Oh, di kali pasayan. 100 lagi. Ha? 100 lagi. 100? Uyak pa ni. Oh, na diri ang barato di unta nawahi man ko. Di kanila sila naabtan ho, barato gyapon pero daghan kuno ni ganiha di ari. Kaya gikan sa nabangga, barato lang yung isda sa nabangga mayon ni pare sa kuan itong sa kalapi nga bugas nga tag dito to tag 18. Oh, mas yun eh. Ano gyud tay kuan ni dakong budget na magasto. Barato ra 50 ra oh, samantala og sa merkado na 120. Dili sayang lang. O kaabot. Kung doon nang uli na yung mga truck ko. Mo ni pansakyan nila nga hurot na. Hurot to ba ilang mga baligya ba no? Ban nag-Carmen og pakuan. Dalo na po Carmen.
Oh, dalhon dito itong Carmen na po. Aysan. Sanasang tabo ang taga Inabangga mo ba no? Ano di? Inabangga dahil sanasa na sila. O, kung ngita mo isda nga brato, adto lang mo to kalapi, di mo mabot kalapi. Uy, bis pa na sa. Di mo tingnan kalapi no. O mo kita nyo. Taon na. Kung sa mga lungsura din yung anhaon nyo, may bawaan to. Tong, bibis. Antikira, Katigbian. Katigbian, Tubigon, Sagbayan, Carmen. O maura. Maura itong mga sinusura ang ilang atuan di ay. Kung makakita mo ang akong vlog, sundan nyo to kay mao to yung mga lungsod ng ilang ipanganlan. Adto sila makita mo barato na isda. Pares nyo sa kalapi. Bugas, kalapi po mo kay naitag 18. Okay? Sabot na tahadaan na. Baala na mo diyan. Amo na maghibaw hasa mo mangita sa kita sultihan mo. Bitaw joke. Joke. Dahil mga gulay pa kay barato. Muta na tong dato. Karibad. Tung balik tunga. Okay lang kang tunga ba? 50. Okay, palitan na kay butag itlog no. Okay, balik tunga. Daghan maling tunga. Mo tunga ba? Agi pagkapinan pa gyud maayo hagin gawi ni atong nawa na akong Tagalog da. Sige lang, sabta lang to ninyo. Tanang ko tagpila na. 150 ni bay? 150 ang kilo lagi. 150 sige siya. Siya lagi. Kasi ipulaan sa pangutana eh. Okay. Sige lagi, ikuha lagi na, timbangan ko lagi. Okay ba? Okay. Kira na lagi. Okay na lagi. Pila ka kilo na? Ha? Pila? 4 gramo pila, ibutang ko na ari. Pila na 4 gramo? 150. Pila dyan ka. Bita ka. 150. Pagka 15. Ah. Sinta. 60, mo na. 60. Lahat na na, daghang kayo. 60 busog na ka. O busog na ka. Sir. Sakto. Ayaw nang ayaro ako mo ka na kay hinlo. Di pa mo ka na. Ako yung mga ikudakan sir. Siri, taro mo gi. Vlog na to no. Di pa ka mo sikat ka. Mauwa mataan na sir. Di man tanawa hong antang vlog ay pangulunado na kay. Pila na? 70 50? Pila ka kilo na? Wow, abot ba na tanawa man na yung sa baka kilo Ay, mo naman nagsobra sa kilo. Ay, di mara na. Sige, tara mo to ang pinalit na rin espasyo. Pero sa Ara binta? sir, 70. 60 lang to sir. 60, tiyaw mo na. 60 na po. 3-port man sir. 3-4 na ako dili. Bali na rin. 60 rag igog kilo sir. 60 lang to sir. 60 ko na. Oh. Kana Kamu ipabuto na. Mupalit mo na 60. Rato ra no. Okay, palit mo na. Diya mo na dire sa Tubigon. Kada Bernes, wapa po na tindera. Sikat po ni Ron. Nanay. Ani mo balik. Ito ang nabili ko sa Tubigon ha. Public market. Mura ang isda doon. Basta market din nila. 70 sabi ng may-ari nito. Sabi ko pwede 60. Pinatawad niyang 60. Pag bayad ko sabi niya 50 na lang. Okay, kita nyo. Mura ang Tubigon. Basta market din nila. Ang may taga Sagbayan dyan na pumunta. Yung ibang lungsod, dumayo dyan magbenta ng isda. Okay, pwede na to natin sa bigas na mura. I-pares natin sa Bisaya pares o i-ulam natin sa bigas na mura. Pwede na ang budget natin. Hindi na masyadong malaki pag tayo'y magtipid. Puntahan natin yung Tubigon pag market din nila. Daming mura dyan. Kita nyo. May iba pa. Pakita ko sa inyo. Ito pa. Lambay. Dito din sa Tubigon. Ngayon. Kita nyo. 150 ang kilo. Ito 60 lang daw yan. 4 grams. 4 na gramo. Sabi niya 60. Pinatawag ko ng 50. Ito pa. Uyap. Yung mga pasayan na maliit. Mura lang din doon. 100 ang kilo. One half yan. May pakapin pa. Pasubrahan, may pinasubrahan pa nila. Malabas to rin. Okay, dami pang isda dyan pero hindi ko na naabutan kasi medyo umuwi na sila kasi madaling naubos. Okay, ito na lang ang naabutan ko na mga isda o may iba pa dyan. At saka kung kayo'y pumunta dyan
makamura kayo dyan. Dito ako. Balik ako sa Quaps. Okay. Doon ako sa Tubigon. Pinuntahan ko, may sabi-sabi na market day ngayon at may mura doon ng mga bilihin. Yung lalo na sa isda. Totoo pa rin. Totoo. Totoong. Kita ko. Ito. Ebidensya to. Magkano to? 50 pesos lang. Ito, 3/4, 50 pesos lang. At saka ito, 3/4 din, 50 pesos. 150. Yan, itong lahat. Kikita nyo, mura. Pag sa may loob ka sa merkado, hindi mabibili mo ito ng 150 lahat. 3/4, 4 grams, 4 na gramo. Okay, 150. Kita nyo, pwede na ito ipares ng bigas sa kalapi. Yung tag 18 pesos. Ang budget natin, solve ng budget natin ito. Maliit ang budget, kasya na. Okay, ito. Sundin nyo to. Kung paano makasave tayo ng pera dito sa Tubigon. Yung Kalapi at Tubigon, magkadikit na lungsod yan. Pwede niya puntahan. Puwibis ang market din ng Kalapi. Then pagkabukas, punta kayo sa Tubigon, pang ulam, pang bigas, Kalapi. Solve na, di ba? Okay, thank you very much sa pagsunod niyo sa vlog ko at palihog, subscribe o mahimo. Okay, niya mo ni. Ang wala pa sa Kalapi luto na. Ready to eat na ni nato og mo niya kong ipanihapon. Mga guaps nagisda niapoy akong pinalit sa Shoppers Smart sa Tagbilaran ulo. Brato 45 lang kilo, makita nyo. Katulos na pamura to. Ito mo sa Shoppers kung gusto mong karne pero ulo lang napamiunod. Okay, kani mo ning isda sa Tubigon. Napalit ako 50 pesos lang. Brato lang kayo. Ingon man kining lambay pod 50 pesos sa po ni.